guys! It's good. Ay, akala ko naman picture. Ha? Oh. Nasa YouTube na tayo. Tayo na yung ano nila, isa-search nila paano pupuntang Malaysia at Singapore. Kaya hintayin niyo yung vlog namin. Asan na si Jang? Meanwhile. Uy, tigilan na si Ras. A few moments later. Ano, kamusta OOTD? Wala pa OOTD. Wala pa ba? Asan na si Jang? Ano, kamusta? Nakita ka naman. Hi! Andito na po kami sa airport. Pupunta naman. Hi guys! Hi! Walang masabi. Walang kwenta tong vlog na to. Naghihintay na lang po kami ng flight papunta Malaysia. Yes. Dito niyo po yung eyebag sa amin. Sobrang antok. Mga bag. A few inches later. Buti na lang guys, wala kami natalit. Papunta na kami ng Malaysia. Ang dami po namin pinaghandaan at pa-eyelash po. Tama ba yung dinadaanan ko? Saan yung mga tao? Saan sila? Uy, Katrina, ang gwapo nung ano, nasa harap Oo natin. nga, dapat inumin natin kay Colleen. Wow, ang safe ng sagot, iuwi kay Colleen, hindi sa kanya. Kamusta naman yung tulog mo? Ayan, sarap. Sarap. A few moments later. Mag-vlog tayo, mag-vlog tayo. Hi guys! Nandito kami sa Malaysia. Papunta na kami sa... Hello, ma'am. Ano bang hello sa Malaysia? Hayo. Hindi na. Hayo. Ano, alien? So, ayun na nga po, no? Naghanap po kami ng jowa. Sa, ano, sa Naghanap ng jowa. It was at this moment that he knew. Naghanap ng jowa, Ras! Record yan. Naka-record. Nanawagan po ako kay Don Russell, di ba? Don Russell. Oh, may sinasabi po si Kat. Ano ang sinasabi ko? Kailangan daw jowa. ng jowa. Siya, ano nga ba yun yung binili niya sa'yo? Huwag lilingon sa iba. Bye! Ay, pogi dito eh. Oo! May ganito. Papunta na kaming Petronas Tower. Ayan na siya, oh. Ayan na siya. Ayan na siya. Sa taas yun sa O, diba? Ang lasa. Ang huhusay, nagpuntang Malaysia para mag-gongcha. Milk tea is life. Milk tea.
Milk tea is life, diba? Milk tea! Later. Ulitin mo yung skincare mo. I don't like. Dali na! Okay. Oh, first? First, let's put Ano? wipe your face like this. Like this. Yeah, it's clean and ready to sleep. It's fine. First and last step. That's all. Thank you. Ang bilis naman. Papunta na kami ngayong grocery store. Palengke. Vlogger. Ayan na. Halatang bagong gising. Halatang mga bagong gising sila. Kahit punta na tayo sa lugar mo. Alam mo na kung saan yun. Selfie tayo sa dito. Sa alak. Sari. Ha? Dito ka lakulin. As. Sobrang liwanag. Ano ba bibili mo dyan? Nagluluto ka ba? Doon ka sa alak. Window shopping. Window? Wala namang window ah. Coffee. Oo nga no. Ba't kaya walang ganyan sa Pilipinas, no? Ay, ito Wala Fanta. ba? Feeling ko wala. Iba yung lasa nung sa ganyan. Sarap Coffee. Never ko ito na-try. Arizona. Masarap naman. Masarap. Bilhin mo na. Pili pa pala tayo ng pasalubong. Huwag na. Ano na lang. Bibili na. Oo. Pag mamahal na lang iuwi natin, wala naman silang pabaon sa atin. Mag-room tour tayo, Kat. Sumama ka na. Ito yung kitchen. And then, ito si Kat. Ikaw na mag-share sa kanila. Boses oh. Ay, wala ka bang boss? Ito, yung coffee. Parang coffee, ano to eh? Coffee spot. Or dining. Pero ito talaga yung dining namin. Maliit lang. Ang cute. Ito yung sala. Tapos may extra bed. And then, ito sila. Ni hao. Nihaw. Ano ba yung hello sa ano? Ano? Mahaba. Nihaw, mahaba. Sa Korea. Ang dami ng CR niyo dito. Ito yung master CR. Master CR. Pag may master CR, may Masters. bedroom. Saka masters. Showman. Master's degree. Master's degree. Ganda. Tapos, ito yung room namin. Sobrang luwag. Ayan. Ito yung labas. Ay, nakalak. Ayan. Wow. Early the next morning. Let's go, Mom. Let's do this. Hindi na yung oras na may one tayo like that.